Never believe. Tatlo na lang. Ha? Maglinis tayo ng office. Wala na tatlo. Nasaan sino lang? Si Tim, Ano si Mona sabi niya, Lisa, at saka si Willie Dapo. Grabe ka. Sabi ko, asan na yung amo natin? Sabi niya, Asan umalis. na pala natin? Umalis? Oo, wala. Kasi pati si Suki, wala kasama. Suki ko dyan. Ay, si Atari, ba't ba Suki ako ng Ano Suki? maginip ka ba? Si ano yun? Antay lang, antay siya. Tumatawag si Kyla. Oh, Hindi ko naman sinukutin ko. Hindi ko na. Siya mo nasagutin ko. why you don't answer my daughter? Kalay ko lang. No. My love of my life. Wow. Hello Kyla, this is your mama. Ganun ba yung sasabihin ko? Yeah. Yeah. Kasi, wait lang na mag-awalis-walis lang muna. Magkakape tayo, di ba? Oo, magkakape tayo. Wait lang. Maglinis tayo ng office dahil walang pagkakataon natin. Ayan, sige, sige. Wait lang. Imamit ko na ito.
ng brilyante ng apoy. Anong aking ginagawa rito? Dinala ka sa akin ng aking dugo kay malas mo sa magkatayon. Hindi ka na makakatakas pa sa akin. Dun. Bakit naman? So, kaya nga. Ayan. Kasi ang hina ng mga sanggol na to eh. Ang sunga-sunga. Binuhay ko si Gargan. Hindi na ako papayag na muling mamatay sa palaso. Wait. Gargan! Humarap ka sa akin at ilabas mo sa akin ang aking anak! Batid ko na ikaw ang bumihag sa kanya. Alam mo, Gargan! Gab, Hindi niyo ba nakita si Flamara? Hindi ka mahalan. Hindi ba't kasama ninyo siya? Mag-utos ka ng iyong mga kawal. Pati na rin ang mga lambana. Kalugarin ng buong Encantadia at hanapin niyo ang aking anak. Masusunod, mahal na sangre. ano naman, kasama ka eh. Perena, ang dugo ni Gargan na nakamarka sa palad ng iyong anak. Hindi kaya yun ang dahilan kung bakit nawawala si Flamara. Iyan rin ang aking kutob, Danaya. Kaya't nagtungo ako sa kuta ni Gargan, ngunit wala siya roon. Sarado na. Ngunit kung siya man ang may kagagawan sa pagkawala ng aking Sarado na anak, ba kayo, ma'am? mananagot siya. Ewan ko sa'yo, patay na nga. Ano patay na nga? Di ba ako makakulit na? Ay, tiklamawa. Tayo na naman ang nagtagpo, Adams. Akala ko talaga'y napaslang na kita. Sapagkat ang mabubuti ay kinakampihan ng tadhana sa Ur. Naway kasihan ako nito nang maparusahan kita. Mismo! Kahiya-hiya ka, Dea. Wala ka bang natutunan sa iyong kera noong tayo'y nasa Miniave pa lamang? Sino ngayon ang kahiyahiya? Kera. Sigaw pa kasi. Nangyayaman tuloy na lalaki. Ano yung nakasiguro naman pag wala ka na. Dahil ako lihat. Oh my God, nauwi. Ano ba pagkatawa? Natawa ko puro ka nilang ni A. Wala naman? Ito, basa. Oh. Ay, oo nga, naihi ka. If you think I was born yesterday, you have got me wrong. So I cut you off. I don't need your love.
Ano? Dadaling ko na lang ito, dalabang ko ulit. Shit. Kainis ka. Rockness! Sigaw-sigaw po kasi. Ayan tuloy. Nalaman ng kalaban. Oh, may kapangyarihan naman pala sila, no? Sim Only van Simyo, ook beschikbaar op Ito naman si eSIM. Simyo. Geen plastic kaartje, maar direct te downloaden op je telefoon. Obos lang. Bakit yung kapangyarihan yan? May mga kapangyarihan naman na sila eh. Sila yung mga dating ano. Bakit pa kasi sila pinatawag kung wala Matindi na yung kapangyarihan niya kasi nga parang bagong, di ba nga bagong nilalang na siya ulit. Yeah. Nag-aakot, grabe. Hindi naman wala palaging wala si Kylie. Ito mo kasi si Batalang Emre. Nasaan ka na ba Batalang Emre? Mas gusto ko ang ano nito ni Flamara. Ano yun? Kahit mataray siya, no? Madali siyang makaget ba? No! Huwag ka naman siya. Gargan! Yan na, sa likod mo. Hindi katulad kay Tera Iyakin. Hindi mo man ibalata, Flamara. Ngunit pati ito ang iyong takot. Talaga, Gargan. Nagkakamali ka, Gargan. Ganda ko ba dito? Teka, ito pa ang Gargan! Parang may muscle pa ako dyan. No? Inagsamo ko ang aking kambal diwa Ano ngayon. nipis ang kilay mo dyan, no? Hindi pa ako Baka daw nagpapakilay sobrang dyan. kilay mo nipis. Hindi pa ako Wow, hindi ka nagpapakilay. pa papakilay niya. Oo, hindi pa uso kilay niya. Ba't ang gagawin mo dyan? Wala, imamaitay ko lang. Ang pero kain ng kain. Joy-free life. This shop na $1 right? Patangin nga. Magagapi kahit na magsama pa kayong dalawa. Sabi myself na wala. Si White and Marijet. Sino ano kasi White Ay, and dalawa na sila. Ang aking nais. Sino yun? Ang isang Ang sa akin, dalawa. brilyante ng apoy Flamara. Brilyante. Maging ang kampay iwan po sila Banaya. Total lang. Kahit maubos ang apoy na nananalitay sa aking dugo, ay hindi ko isusuko ang aking brilyante sa iyo. At mapasayuman, ang aking tahanang brilyante ay sumusumpa ako, hindi ako magpapasakot sa'yo! Saan ba yung mapupuantay ng kabuuan? Ikaw nang tagatingin dyan. Hindi ko na alam. Ay, nakukuha niya na. Pakawalan mo sila, Banaya Gargan!
Ay! Wow! Nakanangkin ka na. Plus na. Ano nangyayari? Wow, ate! Maraming strong ka. Lumalapit sa'yo. Talaga? Yan o. Dahil hawak ko ang iyong kamay, Flamara. Sa tulong ng aking dugo. Mag-earn ka daw kung Gamit which one dito. yung conversion. Tigilan mo yung ginagawa, Gargan! Flamara! Labanan mo ang kanyang kapangyarihan! Huwag mo hayaan kunin niya ang brilyante ng apoy! Senda ko, Asti. Naka 19 ka na. Plus 1 na. Wow. Tara, Adamos, Dea, maaari bang gamitin niyo ang inyong mga brilyante upang tuntunin si Flamara? Wow. Okay. 100% on that followers. Aba, nag-green na siya oh. Dati, pula lahat yan. Kasi nag-upload ka pa rin. Fairness. Hindi Oh. mahagilap ng aking brilyante ang kinaroroonan ng hininga ni Flamara. Maging ako. Life is so beautiful. Hindi maramdaman ng lupa si Flamara. Si Tera, hindi niya rin Kung gano'n ay na-imagine. may kapangyarihang nagkukubli sa aking anak. At nakatitiyak akong kagagawa nito ni Gargan. Asti, malamang ay dinala ni Gargan si Flamara sa lugar kung saan niya ako pinaslang. Siyang tunay. Sa isang isendaro. Kung saan kami dinala noon ni Gargan. Hahayaan kaya tayong makapasok doon ni Gargan. Walang ibang paraan kung hindi subukan. Yes. Dalhin niyo ako sa isang taro. Bilis! Tagal-tagal naman ng mga sangre na to. Habisala, Esh Malabania, maaari ka nang bumalik sa loob ng brilyante. Di ba na isalaysay sa iyong tera na hindi ka maaaring makalis sa lugar na aking likha na hindi mo sumusuko sa aking brilyante ng apoy. Kasi dingding na naman. Lahat na lang kinuha. Kaya, ang ganda. Comes alive for... Alisin. Sakto. This is Rian Ramos. I'm not sure about biggest, but this is the one that comes to mind. May instance kasi kung kailan nagkaroon ako ng project. Today I don't feel like doing anything. Nakonjoy talaga ito sa Flamara. Hindi siya katulad ni ano.
Brilyante Flamara, upang maibsan ng sakit at parusang iyong nararamdaman dahil sa aking itim na brilyante. Dahil kung hindi, ay hindi ako magiging kitlan na ang iyong buhay. Malara. Parsavicus, ano ang iyong ulat? Natagpuan ba ninyo ang pangahas na kawal na nagpana kina Daron at Cedro? Agapi, Avi. Malara. Ngunit hindi namin sila natagpuan sa apat na sulok ng sapiro. Tiyak na nilisan na niya ang kaharian. Ngayon naman tumatawag. At natitiyak kung si Tabong rin ang may kagagawa nito. Kung iyong mamarapatin, mahal na Hara. Hello? Ngunit tila dumarami ang taksil sa iyong nasasakupan. Oh, kanina pa ako At ito tawag ay ng aking tawag gagawa ng sa'yo. paraan. Ngayon nandito na ako sa trabaho ko. Ha? Eh, kausap ko si Shirley. Habang nagtatawag ako sa'yo, nagchat-chat ka kay Shirley. Hindi man lang ako pinasalamatan ni Gargan. Hindi man siya magkakamalay muli kung di natin siya iniligtas, di ba? Okay. Ngayon, nasaan si Sandria? Umasa ka na malalaman din naman ang bathala ang ginawa natin para sa kanya. Oh. At sigurado Ano, ako, gusto ko lang malaman. Ano mabibigyan ba din tayo. nangyayari?